Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po mga kausapang pamilya, mga nagdadangog po sa DCGB AM, DCGB News Online, YouTube channel kang DCGB, asin sa satuya pong DCGB Live App. Kumusta tabian ka po? Yes, mabuhay Bert, and just maray na hapon ang tabi sa imo. And of course, sa to yung mga parantabay, sabi mo nga ni, today is Monday, 2 to 3. Digdi naman po kita sa Usapang Pamilya Only Years, always number 1, always at your service. Always DCGB. And syempre po ang keribahan ta sa Technical Department, dahil ba po si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez. Yan, kami pong apat ang makakasabay po nindungo niya na hapon na Lunes na malipot-lipot, maparos-paros. grabe tabi Bert ang paros. Kasi baga di after ko magkarigos, nagtindog lang ako doon sa siya kung may sadira na digding blower. Pagluwas ko nga grabe. ni po digdi sa mga kwarto, sabi ko maliputon, kasi naka-aircon po ang sa luwas po, number 3. Ayun. Naka-number 3. So madalin makamamaraki mga labada, pero iyo sa na nga diyan kadit-dit naguuran. Yan. Ayan. Pag una mo po, dahil man nagauran, ito pala nagatagiting mga perinuhon. Grabe. Ayan. Kumusta po sa tuyang weekend, mga tugang, mga listeners kang DCGB? Ano tabian sa tuyang pinagibo? Busy pag weekend yaw na dyan, so naglilimpya kang harong, very busy, nag-asikaso kan mga masitas, so mga beddings, nagbabalyog yung mga beddings, so mostly pag araw kayan sa loob kang pamilya, very busy kita dahil dakul kita mga pigigipo. Yung baga Miss Pita, ano pag nasa harong 24/7? Magayon Berta, ang araw kayan, pag naong kita, dahil klase ngaya, dahil Ayan. trabaho niya, ang gabos, nagtatarabangan gabos. Ayan. Ayan. Ngunyan po dahil laog po ngunyan sa mga eskwelahan, kaya ang mga aki, hopefully nasa arong po Magayon ang bagapert, pag nasa rong, ika na magsapnat, ako na ngayon magulay, ako Ayan. magunaw kang nyug. Nyog, may maugas man, mga paraugas. Ayan. So nagugas dyan, di pisilon pag niyaong gabos ang member of the families, ang saro family, niyaon dyan sumaghugas, dakulunon nga. Dakulunon, ako nakaschedule ngunyan maghugas, takulon. Tapos supig kakura pa sa refrigerator, pipaparadag, tatabig paparadag na. Nagreklamo. Tapos patapos ka na may pikpara kaag pa. Yan ang pero pag abot kang panahon, ma-recall mo ang araw kaya, magayon nun dahil buo kaming family ngaya, tapos pag nagtitiripon, nagkakaraon, pag naon ang hugasan, ayan, turuksuhan na. Ika ngayon, masurtihong kadakulo ng hugasan. Ano ba pagkaraon da tiripon, pag urugas, waragas. Lalo na Bert, pag naghugas na kang sa mga kalderong nilutuan, lalo na pag nagkaurubos na nga so ulam ngaya, sumaluto, syempre dagdag yan sa hugasan, grabe ang reklamo. Nagulunan niya ako hugasan natin ni. Ika ngayon mahugas yan ng bangi, ika naman ngaya. So, ang challenge Miss Pita kang para ugas, so iba nagralaog na sa kwarto magkaturog na. Pagkatapos maghugas, igwa na naman malo sa may mainom. May mainom nga kigatas. Dagdag na naman sa hugasan. But, well, anyway, an araw kaya dahil nga ni kita nagkakataripon, buo ang pamilya, mogmahon yan later on in life, marurumduman, may istorya mo man yan sa imong pamilya na kami ka ito, araw kaya, ang pud ka istorya, kami ka ito pag nagtitripon niya o ng tuksuhan, dahil pag abot kang hugasan, dakulot, tambak, masurtihon. Kasi dakula po kamong pamilya, Miss Pita? Oo, dakula. So, araw po kayan. So, magayon nun, so basically, pag nung weekend, mauran baga, medyo sa panahon, naglaba ka, tapos nag-dryer, pag sinampay mo sa luwas, nauranan, yan sana, tamalibong sa payo. Ayan. So, marayrahay, and kahapon Sunday, syempre, oras naman kang magsirimba kita, so the whole family, pero syempre ako nga nita, niyang kaming doon ni Dong Sarong, so duman na lang kami sa TV, sa Ayan. So, I also would like to congratulate and send my best wishes po kina Doc Mark, asin kay Doc Angel na pigkasal po kan Sabado. Congratulations and best wishes. Yes, congratulations and best wishes tabi sa inyong bagong kasal. Yeah, tamang-tama ma-Valentine's Day Oo nga. after 1 week.
Ano po, handa na ba ang nakapag-prepare na ba kita para sa Valentine's? Again, sa yung mga listeners, sa yung mga parantabay, sa yung programa, dahil po paglingawan, magpadara po kay kamukan sa indong love notes. Pwede po sa indong magurang, sa indong agom, sa imong aki or apo or tugang. And then later on, before tayo tapos kan sa tuyang programa, mapili na naman kita para yan. may padarami yung 100 na 100 Gcash. Gcash. Ang 100 pesos na Gcash, Miss Pita, ano yan? 1 week, ano pa yan? Load. Oh yeah, pwede na pang load Oo, baga, no? Anli. Oo. Ayan. At saka maglakaw-lakaw ka dyan, di ka man mapurot na 100. Tapos aside from yan, Miss Pita, sa price, siyempre nakapadara sindaki love message sa indang miyembro kan pamilya. Yan. Nakakaubay ang kipuso, nakakataba ng puso pag araw kayo na naka-receive kay love no, sali sa indong mahal sa buhay. Lalo na bago po, unexpected po ano. Ay, So, pinadaran ngayon. Uy, nabasa ngayon sa DCGB, Uy, nadangog ko. Nadangog all over the world. all over the world. Ayan. Ayan, kaya pwede po kamo magpadarakan sa indo pong mga love notes sa indong mga mahal sa buhay, sa samuya pong Facebook page sa DCGB News Online. Ayan, na mahiling po nindo live po kita ngunyan, o sa samuya pong mga messengers. Ako po, Good Vibes MC Bert, one word, Good Vibes MC Bert. Ang sa kuya pong cellphone number 0991-328-1345. 0991-328-1345. Sa kuya naman po sa Messenger, Christina Agapita Pacres. And sa kuyang number naman is 9322-406439. Again, Messenger is Christina Agapita Pacres and my number is 9322-406439. Please don't forget, padara na po kamo para later mapili naman kami through yung sa roleta. Kung si Sema Swerte, makakawa kamo ng 100 worth ng pwede ng pang-load for a week. Yes, Ayan. for 1 week na yan. Opo. Ayan, padara na po kamo. Ayan, sabi ni Miss Divina Osera, hello, good afternoon po. Maglilinis ako dito sa bahay, pero nakikinig po ako sa inyo. Ayan. Thank you, Ma'am Divina. Salamat po. Thank you for listening. And Bert, dako maximum talaga. volume. Oo, dako sa tuwing nagdadangog sa radio. Ayan, just maray na hapon po. Nakulong kita. Data lang nahihiling digdita. Kung sa Facebook, baka po madali mag-comment. Kung minsan nahihiling ta din na they are watching with us. Sa mga sa radyo, data lang nahihiling po digdi. Pero dakol po ang nagdadangog. Salamat po. Thank you sa yung mga listeners, mga nag-watching sa YouTube. Yan, Digdi po sa yung programa every Mondays, Tuesdays, and Thursday, 2 to 3 sa Usapang Pamilya po. Mabalos po and dakulong kita, lalong-lalo na po sa kuyang mga kababayan dyan sa Libon. Sige ba ng, oy, ngaya Pits, kami ngayon, nagirongog ngaya kami niyan, programa mo ngayon sa DCGB. Mabalos tabi dyan sa Indo, Malek Chavez, sina Divine Salgado, yan, so mga friends ko dyan sa Libon na permi managa nagkikita, so iba nagkikita, so iba nagirongog sa radio. At saka sina Denden, yung mga cousins ko dyan, sina Denden Saison, Sinso Saison sa Ginubatan, Sinanabasyon sa Manila. Thank you for always watching and listening to our program. Hello po, Ate Karen Altabano. Kumusta po, teacher, principal? Ayan, Just maray na hapon po. hapon. Happy Valentine's. Ayan. Magpadara ka na po love note, Ma'am Karen, para post mo po dyan para basahon mi para sarok ka po sa muyang mga ipaparaffle mo yan na hapon. Ayan. Thank you. Ay, Bert, ako lang pasalamat pala na sutugang ko pala si Attorney Choi at saka they traveled from Pilar to Masbate. And thank you, they arrived safely kasi kaninang mga before lunch, mga 10 o'clock nag-message. Ang tipits ngaya si Choi kasi may hearing sa Masbate. Sa Katahawan gari, biglang nagpundo yung sakayan ninda. Ay, So katakot can you po yan. imagine? Makatakot ba nga narog kaya? maalon, Nalula maalon. na gari sutugang ko and then nalula at saka pinapawisan. Sino Ayun na po. di matatakot ang arog ka yan? Kasi ang nagtataka lang ako why they were allowed to sail. Kasi di ba may sa Tuya, sa Albay meron. Kasi yung Pilar is Sorsogon na yon. Nung nag-sail, after them, they nadapig alaw. So, anong pagkakaiba? No, I'm not questioning. Nag-wonder lang ako why they were allowed to sail samantalang araw kayo ni ang sa Tuyang sitwasyon. Well, anyway, thank you, Lord, for nanyaon na kamo sa Salamat Mas sa Bati Diyos. Tabi. May and Choi. God bless. Kuminsan po paano Miss Pita, depende po sa lunadan. Ang inot nindang depig pa
larga sa mga saradit. Oo, so sa dayot. Baka Pero, doon ako lang itong pilunada ni Nasser, attorney po, ano. ang ano kasi, after na makahali ng sinda, so nagsurunod, din na Din na. pinabiyahe. Mm, Diyos Mario. pero praise Salamat sa God Diyos na safe sinda. Ayan, pagbalik niya, siguraduhin na lang po ninda na, na okay na. Oo. Na wala ng gale Diyos warning. Mario, si bata may namamatian man ito si Hermano. But thank you Lord, safe na sila, nasa Masbate na. And good luck po sa hearing ninda duman. Yes, thank you. Sigurado ito magana po ito. Happy listening also sina yung mga friends ko, si Alet and si Reyna. And our condolences also sa family ni Reyna kasi yung brother niya, si Roger, passed the other day and niya on sa St. Peter man. So Ayan. condolences tabi Condolence Reyna po. Bitara and family. Condolence Ayan. po. Ayan, may entry na po si Principal Karen Altabano. Sabi niya po, I love you with the love of the Lord, mga kaparokya. Kakaiba Wow. to kay Ate Karen. So, para sa mga kaparokya po ito. Ibig sabihin po mga taga Parish of St. Gregory the Great. Sabi niya, Happy Hearts Month. And ingat po sa mga taga Kamalig and sa Gabos na pig-aabot kan Ashfall. Ayan. Ayan, sarong entry po. Si Ma'am Annie Gonzales, sabi niya, good afternoon po sa indong duwa. Nagdadangog po kami permi sa radyo. Pakibati man po kay Mama Alice Valenzuela. Happy birthday, Barangay 2, Bakakay, Albay. Thanks Ayan. po, Ma'am Sir. Happy birthday po, Ma'am Alice Valenzuela. Happy Alice birthday. Samuya, budak kay Ma'am Annie Gonzales. Happy birthday po and thank you for listening always to our program, Yes. Usapang Pamilya. And hello also to Miss Marilu and Jared Desmeyer sa Germany. Hello po, Miss Marilu and Boss Jerd. Yeah. Dechmeyer. Thank you. Thank you for always listening to our program, watching through YouTube. Yes. Ayan. Tapos igo po kita digdi Miss Pitang live caller o caller Aya? na Wow. mag-greet man ini sa iyang mga mahal sa buhay. Wow. Sige po. Okay. So sa mga sina Sir King, Reginaldo, Jude Andes watching and listening from Barangay Bangkerawan. Ay, Ay. ano daw ito Miss Pita, try ko na naman sa radyong itataon sa Ay nga pala, Sir King. Nagpaltos na naman. Oo. Iguan ako Miss Pitang radio duman. And meron pala siyang condolences also si Sir King na meron yatang isang mantas. And condolences Sir King. Ayan. And please just alat mo na lang po yung sa radio. Ayan. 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 Ano na po sa linya po Miss Pita si Manager Chadi Avila Velasco from watching saan po ikang ngunyan Sir Chadi? Sa Ligao City po. Ayan. Ay, wow. Watching from Ligao City. Yes. Maray na hapon po sa imo. Maray na hapon da po sabi ni Miss Pita. Maraming na po Ma'am Miss Tita. Kumusta Ayan. man po ang ang sitwasyon diyan sa Ligao, Boss Chad? As of now po sir, umaraw na siya. Kanina umuulan po. Sige po. Ano po, may mga man dyan, may nakaabot na abo? Kasi bago-baga po kaya madikluman iniling mi gari suparos kaya pasiring dyan sa may lugar gari Kamalig, Ginubatan and Ligaw. Inabot may abo po? Pag-agi ko po kanina, madilim po sa bandang Kinubatan, Kamalig lang po. Nung pumunta na po okay. ako Ligao, na po kanina. Gurano po ito, Boss Chadi, kahibog, siya, gari fog, gari, bang, day man na nakaulang sa mga nag-drive? Di man po. May part po kaya na na madiklo, may part na medyo visible man siya. Kaya di man pantay. Bagsak. Paano Kasi kaya? maparos, may Oo, speaker. kasi bago kaya nahilimig, gari, biglang duminiklum duman na part. Kaya sabi nga, pag wala mi yung sa bandang Kamalig, Ginubatan and pag wala mi hanggang Ligaw. So, salamat naman at day man po kamo na at least sa lugar nindo, okay man. Okay man po kamo. Di man po Miss Pita, okay man po siya. Ayan. Okay. Sige po, Boss Chadi, sige po, mag-greet ka na sa imo pong mga mahal sa buhay. Good afternoon po sa lahat ng nakikinig na sa GCGB. Ginigreet ko lang po ng advance Happy Valentine yung mga kapatid ko dyan sa Ginubatan, kay Mother, kay Father sa Heaven, Happy Valentine's na lang po. Ayan. Ngayon sir, Happy Valentine's. Happy Valentine's, Boss Chadi. Salamat po. Happy Valentine's and Sige po, salamat. thank you po. Happy Valentine's daw, sabi ni Miss Pita. Miss Pita. Oo, Happy Valentine's mag-ingat po, tabi. Ay, madali sa natabi, sir. May kadate ka natabi, sir, sa... Nandiyan sir, yung mga tropa natin sir, nasa Legazpi. Sinda mga kadate, ha? Sige po. Okay, thank you, Boss Chadi. God bless po. Ingat po. Nabalos. Ayan.
Ayan. Gari may babasahon si Miss Pita ang gari ano latest po sa P-Box pa ano Miss Ay, Pita? may babasahon lang ako, digdi. Actually, posted din ni Kasubagong around mga past 10. This is posted by Fivox 1 hour ago. The largest pyroclastic density current or the PDC, the Bigaapod, or Uson was generated today at 10:35 a.m. ongoing as of posting and traveled down as far as 4-kilometer radial distance on the Miisi Gali. The PDC generated an extensive 1-kilometer tall brownish ash plume that drifted to the southwest and brought ashfall over several barangays of Kamalig and Ginubatan, Albay. Alert level 3 is maintained over Mayon Volcano, and entry into the 6-kilometer radius permanent danger zone must be strictly prohibited. So, ini po yung pinaka-latest from Fivox, Bert. Yan. So, kasi bago baga Miss Pitang, nakulo nagpo-post na talagang madurodiklum na sa Kamalig area po. Ano? Habi mi nga ni Isus ko, ano daw yan? Kung clear lang yung na daig mga clouds, ilingunong nagbarababa na Tapos kung mahiling mo baga ito kasi bago Miss Pita, gari baga sa pelikula, na pag una mo po, kung may na nang nangyayari po. Kadalaga naman ako duman sa itaas, sa rooftop. Sino po, Miss Angela, kumusta man po sa Kagsawa? Nyaw sinda, permi man sindang alertado. Mag-iringat lang permi kita. So mga nagdadarangog po dyan sa tuyang mga paraantabay po, permi po kamong alertado at saka permi po kamong mag-antabay sa mga latest na pigpapaluhas kan Fivox and syempre DCGB and iba pa man na estasyon. Asin ang po, pagirumdum po kan sa tuwi pong mga leader po na magsulog po kimask, lalo na po dyan sa mga apektado pong lugar. Oo. Tamay, nabasa ako Miss Pita kasi bago maarat da sa mata, buda sa dungo. Ayo, iyo man ang God, Bert. At saka lalong-lalo na may mga mga senior citizens, may mga asthma, helang, ayan, may mga asthma. Oo. Ayan. Tapos maparus, kaya ang abo po talagang ipapalid Wagas. yan. Oo, ipapalid. Kumisa nag-ikot-ikot. Siging ikot. So, kung imbes na nagstay lang dahil sa kusog kang paros, gari baga may electric fan na, nagtuturo taririk na iyan sa Isus Maria Joseph. Grabe. Kaya ingat na lang po. Ingat tapos, po kita, gabos. Padagos kita magpangadji po na daing magnaring major na eruption o kung ano man po dyan sa aktibidad po kan sa tuyang bulkan. At saka reminder lang po kung ano po yung pigpapasunod kang sa tuyang gobyerno, manunungod po digdi sa Mayon Volcano, di na po kita magparatagas-tagas kipayo. Syempre, ang pag-iisip lang yan, sukarahayan ta, at saka yung ikakasalbar kang buhay ta. Yeah, tama po. Magtubod po kita sa tuya pong mga leader po. Kasi bago po, nailing ko po si Mayor Kaloy nabasa ko sa post ni Mayor Kaloy na talagang nagsasabi ng magsuulog kimask, dahil na magpararuluwas. Ayan. Stay put. Stay put. Oo, lalong-lalo na day bagang klase mo niyan dahil nga nining shear line na grabe ang paros, grabe ang kang dagat at saka kahapon grabe suburan kasubanggi. Ayan, din po ito sa Catanduanes Bagabuda, Camarines Norte, Miss Pita, sa mga baha, grabe. Oo. Grabe po baha, Ayan. So, araw po kayo na nangyari sa satuyang kinaban, kaya po kita magpasiguro. Bert? Kaya salamat po sa mga leader ta Miss Pita na gari nag-iisip ki advance. Na pig-iisipan ini baka pwede ining magdara ki baha, pakarayon ta na ang mga ini mga drainage. Ayan. Kaya salamat po sa mga leader tang may advance na pag-iisip para dai na po magkaw sa kibaha. Yan, so may pagmakulog. Ayan. Salamat po. Thank you. Mabalo sana permisidang igiyakan sa tuyang mala Diyos na talagang sugibon ikakarahay kang gabos. Kaya siguro Miss Pita, imbis na baga pika para tabuga po sa tuya pong mga leader, ano daw po ipagpangadji ta? Pangadji at saka tabangan tan. So anyway, kita man sana na kung di tan tatabangan, kita all of us will suffer. So magtarabangan na lang kita taning mapagayon ang sa tuyang komunidad, ang sa tuyang nasyon, ang sa tuyang buhay. Kaya sa iling ko maski sa dirinindang ko sugari da manindang kakayanon ang trabaho, kaya pagsabayan ta kipangadji. Kumbaga, ayan, saka pangadji, kasi iisipon ta as a Filipino citizen, as an individual, ano man sa tuyang pwedeng itabang. Ayan, siyempre mapunya na kita, sa pamilya manggilayon. Ayan. Nagbalik kita sa pamilya po. Balik kita sa pamilya. O sa pamilya po. Ayan, kaya ngayon na hapon po, pirang aldaw na sana bago mag-Valentine's. Say ka mo ma-date. Uy, secret. Oo, actually, wala akong event kaya, Miss Pita. Sabado, may ka po baga, may barita
Kumarita. Ay, After Pagkatapos. Kumarita, ayan. So, sa tuyo pong paghururunan po ngayon na hapon, sabi po pala ni Ma'am Annie Gonzalez, happy birthday, Mama Alice. 81 na po si Mama. God bless Oh. po. More happy, healthy years po sa imo, Ma'am Alice. Happy birthday po. Hali po kay Ma'am Annie Gonzalez. Buda sa muya po digdi sa DCGB. Ayan. Hello man palang kay Veron dyan yung sa Manila, yung friend ko. Hello dyan kay Hi, Veron. Miss Beron. Ayan. Saluman po sa mga listeners na po and At viewers. saka kay sa Madrideo, neighbor mi inio dyan sa Maruroy. Saka si Ot Portillo na taga nasa Libon. Ayan. Sa mga Hello po, happy watching and happy listening. Ayan. Miss Pita, may nagpadara naman po si Miss LV Buhawe, Bedar, Basaysay. Ma'am LV Buhawe, Bedar, Basaysay. Good Basaysay. afternoon po. Gusto ko po sumali sa paraffol nyo. Wow. Message ko po sa mother ko in heaven na po siya para sa aking mahal na ina. Maraming salamat sa salamat sa pagpapalo sa akin nung maliit pa ako dahil po doon, kaya ngayon ay naging mabuti akong magulang sa aking mga anak. I love you, Mama, and in heaven. Happy Valentine's po sa inyong dalawa. Advance. Happy Ayan. Valentine's po, Ma'am LB. Ayan. May Ayan. sarong entry naman po si Miss LB. Ayan, thank you. And also for Sir Jerg Dismeyer, if you have some message which you would like to send to your wife or to your parents, brothers, or loved ones, you can call us if you like, Okay. and you let's will talk win 100 on- pesos And let's- for a let's talk- raffle. He sent this one. I think this is a voice message, and he said for practicing on Tuesday. Oh, well, anyway, thank you always for listening to our program, Usapang Pamilya. Ay, actually po, Yan. Miss Vita, may nagtiterex pa sa kuya. Mga padaraman da asinda. Sige po. 4498. Sige po. Halaton mo po ang sa imong mensahe pong love message mo po sa imong mga mahal sa buhay. Yan. Para Okay. para kaya kaysay po ano. Yan. Si ano po ini si Sir ano garo po ini Sir Clint. Clint. Si Sir Brandon Perez Ayan. from Ligao. Ayan. Thank you. Thank you. Sir Brandon, pagsurat na kadyan ko ano po ang message mo sa imong mahal sa buhay. And pala Bert, also thank you for always listening to our program. Si Nora at saka si Ann dyan sa Harong with Dong, they are watching Hello sa po. TV and sa radio paglawag sa kusina, naka-radio paglawag abot sa living room, nanonood sila sa YouTube, and syempre salamat sa pag-antabay. Dyan paistan ko na lang si Dong Tabi. Lahat ng corners ng bahay po ni Miss Pita. Oo. Ano, And naka-on also ang radio. sina Angela from sa Cagsawa, all of them Hello naman po. nag-enjoy listening sa radio. And si Luan sa Switzerland, and Paula in Cebu. Thank you for always patronizing our program. Thank you for the love and support. Kaya nagdamit ka mo pwede maisabay sa pa-contest at masabi bago mag-isip sa mga Oo nga. listeners. Sa diring tao po sa pinagana. Oo. Ayan. Ma'am LV, sabi po ni Ma'am LV, Basaysay, lagi po akong nakikinig sa inyo. Ngayon lang nagka-time na makachat po. More power po. Thank you, Ma'am LV. Sana good luck. Thank you, Manalo thank ka you. po sa parapol natin mamaya. Oo, later. Oo. Included na sila sa Ayan sa po, natin. ini pong Ayan. Hello also to my friends sa BCBP family. Hello po, The Kiwanis good Club afternoon. of Daragang Magayon. At saka yung aking mga batchmates sa Bicol University and Leuven Private High School, si Jerry Segovia, the Gonzaga family, Rosh. Mhm. Ayan, Rochelle. Oo, yan. Roach Construction and Supply. Yan. So, yan. So bago pa man po, ayan, sabi po ni Winifreda Liop, I'm watching your program right now, more power. Thank you po. you. Ay, Thank Sir you. Winifredo Leop. Mhm. Ayan, Sir Winifredo, magpadara ka man po ki love message kung para kay Sai para makasabay ka po sa paraffol ngunyan na hapon. Ining topic na Miss Pita, gari madidiscuss tayo after mamaya. Oo. Ano? Oo, later na lang Ikaw pa kitang siguro. 2 minutes bago Oo. mag-alas 2:30. Basawan mo na lang po muna ining mga nagsisend po ki messages para di kaming malingawan. Kasi sa baga Miss Pita, Aha. ayan. Ayan, may nagpadarag din sa Kuya Palan. The number is, sa last number niya is 4498. Good aim. What kind of sweet notes po
Any love notes na kasi po baga February we celebrate yung Valentine's Day. Love notes para sa imong magurang, sa imong agom, aki or tugang, na anything na gusto mong ipahayag na ang sa imong pagkamuot. Yan, So pasasalamat. pwede ka po magpadara. Ayan. Pwede mo po yan i-send digdi, and then later before tayo matapos ng programa, mapili naman po kita through sa ruleta kung si Sepo Mangana, makakaigwa ng 100 na pwede na pang load, good for 1 week. Ano mo, Ayan. Bert? Sige po, bago po kita mag-advertisement, ini po ang padarang message po ni Ma'am Becky para sa iya pong agum na si Sir Lito. Uy, nagtago da siya pagibo kay ni Miss Pita. Tolets, thank you sa lahat-lahat sa pagmamahal mo, sa pag-asikaso mo sa ko. For 23 years na di ako nakakalakad, di ko man nadangog na nagreklamo ka, nagngurub-ngurub. Isus Marios. Para sa ko, you are the wind beneath my wings, kaya nahihiling ko pagiraray, ang kagayunan kang buhay. Wow. Salamat uli sa di kumukupas mong pagkamuot, ika ang pinakamagayon na regalo sa ko nin mahal na Diyos. Oh, Yan. magayunan, ano. Thank you Ayan. so much, Ma'am Becky, para po ini sa iyang agum na Sir Lito na nagtago pa talaga siya pagibo kay ini. Ayan. Ayan, So, more messages as in ang sa tuwi pong paghororonan pagkatapos nin magkapirang pagirumdum. Ang oras po niya to, 2:30. we'll be Ang back. oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, Nagpadara naman si agapan Sir King. agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarine plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomay is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ipinagbibigay alam sa publiko na may isang sanggol na babae na tinatayang bagong silang at pinangalan ng Wivy Grace Tolalian ang natagpuan sa loob ng kulungan ng baboy na nakalagay sa isang palanggana noong December 7, 2025, bandang 12:00 ng hapon sa Zone 2, Barangay Salvacion, Calabanga, Camarines Sur. Ang sanggol na nabanggit ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children o RSCC, Region 5, mula pa noong December 19, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kathy Genevieve S. Barcelon at Ronnie P. Robarios o kaya tumawag sa mobile number
9592. Tinatawagan ng pansin ang ina at mga kamag-anakan ng batang babae na pinangalan ng Augusta Jessa Caramoran. Si Augusta Jessa ay tinatayang bagong silang ng matagpuan sa bakanteng lote ng Caramoran Catholic Cemetery sa Barangay Baybay, Caramoran, Catanduanes noong Agosto 1, 2025, bandang alas 6 ng umaga. Si Augusta Jessa ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children 5 simula pa noong Agosto 15, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin ng mga social workers na sina Noe J. Talion Jr. at Jocelyn A. Prellegira. O kaya ay tumawag sa mobile number 0947-585-4675. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Ayan, nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong Lunes, Pebrero 9, 2026. Kamusta tabi ang gabos? Yes, we're back. Today again is Monday, February 9, 2 to 3. Digdi naman po kita sa Always Number 1, always at your service, always DCGB. And syempre po kay Ribahanta sa Technical Department. Dahil iba po si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez. Ayan. Sabi po pala ni Sir Alvin, oy, Sir Alvin, good afternoon po. Bako lang dakul. Dakul na paramati ang DCGB sa Radyo Tabi. Maray na Ayan. hapon sa indong duwa. God bless po, Sir Alvin. thank you po. And also, thank you also, kasubago, nag-post ako sa si Nadine Salgado. Sabi niya, waiting na kami kang programa nindo na nagdadangog sa Libon. Mabalos tabi, salamat diyan sa Libon, si Nadine Salgado. And also pala, hello kay Sis Mids Iglesia sa DOST ka, ano ko ni sa Kiwanis Club of Daragang Magayon. And I would like also to greet si Jules Martinez, kagawa dyan sa Binitayan. Dati kong katrabaho sa Daraga. Happy birthday, Jules. Happy Ayan. birthday po. May greet kami spitang mga taga 3rd District. Ang request ba ganinda, pag-greet mo da asinda sa 3rd District na dialect? Amo nga ni, oy, mabalo sa inyo dyan ngamin sa Libon, dyan sa 3rd District. Iba kaya ang sasabiyon sa Libon, sa Pulang Gibaman. O mabalos dyan sa inyo sa Libon, sa perming pagirungog, di sa programa naman Usapang Pamilya. Pero pag sinabi mo naman na sa Pulangi ngayon, no, oy, mabalos sa pagrungog sa programa di sa Usapang Pamilya, sa DCGB. At just maray na hapon po sa inyong mga nandyan sa 3rd District po. Ingat po kita sa Ashpol, ha? Ayan. Ingat po. Sabi Siguro, nga po, sa pag-uro ng tabagamispita, taharanin na po ang Valentine's. Ang Valentine's po ba talaga sa mag-ano lang iyan? Mag-ilusyon? So, hindi lang para sa magkasintahan. Valentine's Day para sa buong pamilya. Ayan. bako yan, gabos yan, bako lang yan sa sabi mo nga ni, bako lang yan sa mag-boyfriend and girlfriend, kundi sa gabos sa miyembro kang pamilya. And kasi madali na birth sa Sabado na bako, kaya talagang magayon na pag-istoryan tangunyan ang ang Valentine's Day na bako lang ini sa magkasintahan, kundi sa buong pamilya bako. Yeah, tama. So, tapos kung isipon ta po kang aki baga kita, baka man boyfriend o girlfriend ang nagtatao sa tuya kay regalo, kundi ang sa tuya pong mga magurang, mga lolo, lola, mga tugang. Ayan. Magayon nun ang pagmati. Kaya lang talaga, syempre, ang nag-ilusyonan baga mispita pag-araw kayo, iyon man ang pighalat-halat ninda. Kaya na magtao kiburak, masabing I love you, ma-date. Kaya kadalasan po dakulong po mga establishments ang igwa ki mga Valentine's promo. Yan. Kaya baga Bert, madali na, no? So barakalag kayo ni yung mga burak sabi mga ni tsokolate. Kaya dakulong talaga naghahanda na, Bert, naghahanda ka na gayon. Pero na, pag-araw kayo ni pag-iisip ta, ano dong itatao ko kay, sa agum ko, sa aki ko, sa boyfriend ko, mostly kasi girlfriend o boyfriend, ay syempre yung lalaki nagbibigay. Ano nagbibigay ko sa girlfriend ko? Flowers na may mga kwarta. Chocolate. Yan ang gari nakafocus. Kung minsan nalilingawan tan, it should also be the family. Kaya magayon na nining sa tuyang pag-irestoryan, kung minsan talaga nalilingawan ng family. Tapos ito nga ni Miss Pita, may nailang ako kasabanggi pong post. So, babae, pigtawang kang lalaki kiburak na dagit sa babae. So, binalyuhan niya, niregalo niya na lang gasol.
Naugma. LPG pala, Apo to LPG. niya. Naugma sa agum. Oo, apo to na ako. Ano, gusto mo flowers for, of course, ang araw kayang, mas maringaning hihapot. Ay. Gusto mo flowers? Gusto mo chocolate sabo? Kwarta na sa tama ba ka lang isira? Mabakal akong karne. O kung di, kwarta na lang, bayad ko duman sa, ano, sa balay. So, nagtatrabaho sa harong. Or, maratong bang sabihin na, pera na lang? Is it that? Pag may purpose, gari magayon pag may purpose. Ba ngay Miss Pita, sige ngita, Bagas. mapaano ako, Bagas. either pagkaon or mapa-ispa. Sa food ispa nga yan, araw ka yan. Mapa-beauty. Ayan. O, di ba? Kailangan ko, di man ako nag-isip ng para sa ko. Ako yun, ha? Iniisip ko, mabakal akong sabon para gamitin pang laba. So, yun siguro ang iniisip additional. ko. Oo. Sir Louis. Iba Uwi. man. Noy, dyan nga ka dyan sa TV. COP. Paray, ano lamang, Noy. Bekenem. Ma, amin na, ma, ito aki ko ito na, sumahilig ma, baon. Maski nanggurang na, ma, baon. Nailing ko baga sa video ka itong nagtaas-taas sa mata ni Angela. Ay, sus ko. Sabi ko kay Angela, ay, sus Mariosep na babae. Naman sa arong, dakulo ng sasamudon, dakulo ng labada. Dakulo mga pabayain mga kamot-kamot naan. Uto, dakulo na uningan ni ako so pagparasa mo, di ka naman daw. May post pa paano si Miss Angela sa sarong pong akin na makarawon ni Miss Pita na sa sarong tukawan, sindang tulo siya, si tugang niya si Uwi, buda so agum ni Uwi, nag-holding hands. Nagliliad-liad sumata. Nagliliad-liad anuan. Kaya taramang ko. Dakulon duman na kaldero. So may itom-itom. Pwede mo ngayon na lang ito pag holding hands mo. Jesus Mariosep. Ayan po, may listener po kita, si Miss Maricel. Sabi niya po, tuwing Valentine's po, nagluluto kami ng nanay ko ng paboritong pagkain ni tatay. Sabi niya, yun daw ang pinaka-romantic na natatanggap niya. Yung kompleto kaming kumakain. Ay, wow. Magayon na, igawan digdibart akong na-receive haliman ni Nicky Jonas. Hindi kami showy na pamilya, pero pag February, nagsiset kami ng family outing. At doon nga, harani sa dagat lang. At saka doon kami nagkakausap ng mas matagal. Magayon naman, So, sila, they go out. Yan, pinaka gusto nilang lugar, suwara ni sa dagat, saka duman, nagtutukaw-tukaw, restoryan, So, magayon baga po ito na pag-iisip naman po ang Valentine's Day na kaibaan sa tuyang membros kan pamilya. Family. Ako. Magayon baga po ito may pinaghahampangan na nagkakaon sa rabay. Ito pong mas romantic man itong nagkakaon sa luwas. Ano po sa luwas kang arong pwede mambaga sa garahe, Miss Pita? Oo, pwede magkakilamisa. So, igo pong presents versus presents. So, presensya versus itong presents. So, mga material na bagay, mga regalo. Yan, oo. Tapos, lalo na baga po ngayon, Miss Pita, mga mahalo na baga ang mga barakalon. Mahal na po ang burak. Batasaga, mamahal naman so. Gasolina. Yung naramdaman ko nagtaram ka mga mahalo na. Yan. Ano pang barato? Wala naman yung barato. Puro mahal. Sobra pwede din siguro, pagkamahal. Miss Pita, sa indong mga babae po, maray man hapoton ka mo o isa-surprise na lang ka muna. Ano ang gusto nindong niya na Valentine's? Ako, sorry mga paratindang burak dyan. Abo ko ng burak. Maray, patawan mo na lang akong tanom. Halimbawa, sumasitas na pwede kong alagaan everyday. Ayan. Pero kasi pag ang burak, pag naluyos, wala na. Oo. Pag, sorry. Pero mas, kahit gusto ko man ng pero pag mahalo na kaya, sorry po. Ang sarong magay na bouquet naman pati ngayon, Miss Pita, lalo na pag Valentine's, mga 1,000 plus. Can you imagine? Pirang kilong bagas na yan. Pirang kilong bagas na yan. Pirang kilong karne na batang karne mo niya, 380 na yata or something. Yan. So, sa bagay, kung isipin mo, wala naman talagang barato. So, depende na lang how you manage your kitchen. Yeah. Pero kung how you manage your household. Oo. Pero magayon din ito, Miss Pita, na talagang Valentine's Day, maisip ka din na something na unique na itatao, ipapahiling sa imong agong. Pero na-appreciate ko man, Bert, ang flowers, of course. Pag naramdaman ko kito, nagtatrabaho pa ako dyan sa City Tourism. Nag-abot yan. So, aki ko nagtaong burak. Ay,
Mama ngaya, araw ko, a mother dear, bata, mahilig, madali na ako magluha, may gift of tears, na minatalikod na ako, talaga iwi ako. So talagang appreciated mo, sabi ko, uy, salamat, narumduman akong araw ka yan. Ayan, mga Thank you, maray na thank pagpadakulang sa mga Oo. aki po, tatao po mag-apresyar. Ngayon, mama, o kung may nagtotoo yan ko minsan maski yung apo ko, love notes, mama, yan. Ayan. Thank you sa inyo mga aki and mga apo. Ayan. So, pwede baga po ang pagmamahal din sa magulang ngayon na Valentine's Day. So, habang nagugurang baga po kita, mas lalo taman pong naiintindihan na kita po, lalo nang may mga pamilya naman po kita, kung gaano po ang kadakulaan kang sakripisyo kan sa tuyang mga magurang. Oo. Saka yung, baga Bart, kung minsan, syempre, pag-araw kayo niyo, yung mas na-appreciate me, kung ako, yung paminsan-minsan ngayon na, pag-alaga, pag-araw kayan, sabi ko nga, diba, appreciated ko yung ko na, Mama, ako na bahala, pagkatapos mo mag-dinner, diretso ka na, matulog ka na, I will take care of everything here sa kitchen. Ako na bahala, Mama. Tapos pagkaaga, Mama, yan na yung gamot mo, lahat ng gamot mo nandyan na, at saka yung coffee. Ayan. So, ganyan na ng pagbati. So, mga baga po yan, mga love language Yan. na speak papahiling. Di Yan. magkaipuan po magparataram ka bagang I love you, kundi sa action baga. Opo. Actually po, mas na-appreciate kung action. Kung minsan baga, igaman po, Miss Pita, nagataram ka I love you, pero di man talaga pigmimin. Opo. Yung gari automatic na I love you, yung parang wala naman, di man feel. Basta lang makataram. Ano yan? Pigtaram. Basta, mayroon bagang term na mga ng mema, yung basta ngayong mema sabi lang na mema so sabi. wala man lang talagang wala namang pagmamahal talaga, basta lang makataram na ganun. Yeah. So Not from the heart. May nadadangog baga po kitang act of service, iyo pong pagpahiling niya kan sa iya pong pagkamuot sa parents, sa tugang, or sa iyang mahal sa buhay. So sa mga aki po dyan, lalo na baga po sa mga kaitong panahon, Miss Pita, bihira pa ikang makadangog yung mga I love you ali sa magurang So, di po nindo ito pag misinterpret na mako ka mo love kan sa indong magurang, kundi iya pong pagpadagula sa indo, pag-asikaso, sarap baga sa mga action baga po iya na pagpahiling kipagkamuot sa indo kang magurang. Ako kay alimaw ako, Bert, gari nasusupog ako kay magtaram sa magurang na kami man I love you. Gari dipisilon at that time. Pero i-compare mo ngayon na mga generation sa mga aking unya. Madali na love you, ma. Harog kayan. Kami hirap talaga yung parang makasupog. Para mataram ka nga love. Gari makasupog Kaya ito baga po paano Miss Pita ang pag-iling sa magurang gari halang kawo na di ba gari kumisan may wall nga ni na magurang ako ang disiplinaryan. Magsunod ka mo sa kuya. Yeah, contrary ngunyan sa tuyang pig para tukar sa mga previous natin digdi sa usapang pamilya na kay puan pagdangog hindi porket matanda ka na you have already the authority para ka ng dictator, dapat dangugon man ang side kang mga aki. So yung tama ikabar kay to at that time na talaga gari dipisilon mag-express kang I love you sa parents, but now it's different. Parang mas gugustuhan kang magurang na may express kan mga aki sa sendang pagpadapa sa mama, I love you, thank you for everything, araw ka yan. And nasa din po ito sa mga magurang na itungunyan na pigsanay na po ninda sa mga aki nindang pigkataramang kay I love you. Kaya sa mga aki man po, madali man magtaram kay I love you too. Or kuminsan iyon na po ang naiinot na mag I love you. Ayan po. Sabi po ni Miss Rhea, sabi niya po, ngayon may trabaho na ako, Valentine's ko para sa parents ko. Pigtatawang ko sindakidiit na grocery package bilang pasasalamat. Ayan. Ayun. Igwa man ako birthday ding na-receive. Ali ini kay Alvin. Sabi niya, bako sanay sitay na mga sweet words. Pero nung tinawang ko siya ng simpleng card, napaibi siya. Yung managad. Totoo ni Bert. Totoo talaga ang arog ka ini. Lalo na sa mga day man talagang ka mga
anong apod kayan na it's very hard for them to express what they feel. Pag tinauan mo, sindaman, minaturtali ko ito pala, nagluluha na. Nagluluha na pala po, Ayan. ano. So pagkaoran mo baga sa telepono ng Miss Pita, sabi mo, hello, niya ka pa. Ito pala Nag-iibi. nasa ibong na linya. Sabi kang sa term, nagsisiligok-sigok na kaibi. Nagsisiligok-sigok na daan. Oo, nagnuro-no na ngayon, susipon kaibi. Lalo na baga po kung minsan na grabing trabaho, stress, lalo bagay po mga stressful na trabaho, bigla kang sabihan ka I love you or nagpadara ka something na nagpapahiling or nagpapamatikan pagkamot. Nakakaano baga po, nakaka-touch man po ano. Tama, yun mananggad. Oo. Ang mga magurang po, di man actually baga Miss Pita, di man po sila nag-expect na something in return Oo. na ano. Pero pag nagpasalamat ka man sa Inda, well appreciated man, Ninda. Oo. Tapos siguro naman kita Bert, tungkol naman sa mga magturugang. Anaro kay ni mga magturugang baga. Oo. Kung minsan baga, makumbaga, sabi ta nga ni, there's no perfect family. May mga magturugang nagraraut ang buot, na kung minsan may mga nagiiriwan. Kung minsan nga rin haloy sinda magkaurulian. Pero sa in the end, sinda pa rin yung pag naggurang na, sinda man gilayon baga, kita man gilayon ng kumbaga, inurulian man, matararamian, o dapat kay ito pa nagka-inurulian kita kasi na-miss mi kamugabos. So, arog ka yan. Kaya, yan, kinasanayan na every time ngayon, nag-outing, once a year, pag Holy Week, nag-iirlingan. Kaya ang Valentine's Day, pwede din po yan, Valentine's Day banding. Oo. Kasabay po ang mga magturugang. Yan, may banding. Oto pala, may digdi po. May nagpadara, I like the way you make me sway, mommy, even we are aging. Kamu po, Sir Bert Pampita, ano po pag-apod or call of endearment nindo sa agum po nindo? Ayan, si Sir sabi Clint niya, po I like yan. the way you make me sway, mommy, even we are, siguro si Clint ina, no? Opo. Ayan. Si Sir Ang Clint apod po. ko kaya gumba. Padaba Ako, ba? mami. Mami, ayan. Ba. Ika, Sir Clint, ano man tabi sa imong apod? I like the way you make me sway, mommy, even we are age. Mami po ang apod niya po. Sway. Oo. Sway nag-baili Ayan. Thank you po. Ang apod ko kaya gum. Aba, na? Yan. Ang ba kasi shortcut yan kang baby. Ay, tama po. Padaba gayon. Padaba Padaba. palan po. Ayan. Yan ang apod ko. Sa iling ko, Miss Pita, ining topic tango yan, ipapadagos tayo ni sa agat. Nagulong po nagpapadarang mga messages po. Oo. Sa agat tayo padagos naman ng iba. Basahan ko man po ini padara po ni Joy Ahero. Yan. Sabi po ni Joy Rodriguez Ahero, good afternoon po. I want to join po sa parapol niyo po. Ang message ko po sa family, parents ko po ay, kaya ko nang magpatuloy sa buhay ko dahil sa mga itinuro ninyo sa akin. Ang inyong pagmamahal at pag-aalaga ay nagbigay sa akin ng lakas at determinasyon para harapin ang mga hamon sa buhay. Sana ay proud kayo sa akin. Gawin ko ang aking best para sa inyo at para sa ating pamilya. Muli, salamat sa sakripisyo nyo sa amin. Watching from Malubago, Manito Albay. Advance Happy Valentine's sa inyo, Sir Bert and Ma'am Christina. God bless you po. God bless po, Ma'am Joy Rodriguez Ahero. Buda salamat po sa imong magayon pong mensahe para po sa imong pamilya. Gaman ako, Bert, na babasahon. Sige po. Thank you for pagpadara mo kayo itong message. Iniman from 3351. Ang message niya, only open heart, receive love. Only open mind, receive wisdom. Only open hands, receive care. And only special people receive these greetings. Happy Valentine's to both of you. I'm your avid listener from Pilar. Wow, thank you. Ayan, so kakaiba siya. Ang message niya para sa gabos, para sa tuya po. 3351. Salamat po. Magayon naman Valentine's. sabi niya, only open heart. Kung bukas ang puso Dapat mo. bukas po talaga. You will receive love. Pag open ang utak mo, you will receive wisdom. Open hands, receive care. And only special people receive these greetings. Wow, Yan. special tayo. Oo. Thank you, So, thank dapat you.
So, sa mensahe po yan, Miss Pita, talagang tama po yan na dapat bukas kita, bukas ang puso, bukas ang isip, bukas, buda ang kamot Bukas baga po, Miss palad. Pita, dapat bukas, baka bako sa sarado. Pag sarado kasi, ibig sabihin, gari, sarado ka man. Ayan, Lalo gari, na sa ibig sabihin, pagtabang. abo mo lamang magbukas. Oo. Bukasin na yan. Ano lamang laog ka yan? Share mo. aram po nindo mga tugang, mga listeners ng DCGB. Lagi permisa na kitang nakabukas ang balad magtabang. Ilingon po nindo ang balikayan sa buhay. Kumpara ka itong 100 supermi ka man bagang sarado. Maski puro pa po, sabi nga po itong pinakapobre, igwa man iyan kay maitatabang, igwa man iyan kay maisi-share sa indo. Yan, tama yan, Bert. Sabi po ni Ma'am Regina Lubino, good afternoon po. Kami po buong pamilya, birthday po ang kansa ko yung hubby. Anyway, advance happy birthday. Mr. Alan Lubino, advance happy birthday po, Sir Alan. Hubby po ni Ma'am Regina. O sige po, kainta naman si Ma'am Regina. O yan, sabi pala ni Sir King, diba, sabi niya, watching from Bangkerohan, picturean daw sa radio. Ako na lang ma-picture na para daw mahiling niya. Okay. Yan sana kung iregalo. Ayan, tabi, Sir King. Picturean ko sa radyo pag na tapos. Actually po talaga, pipicturean ko kasi bago Miss Pita. Sabi ko, uy, okay na sa radyo ni Sir King. Kang bibalo ko naman, pikiro. Krug naman. Kaya ako na lang. Ako Gari na makasupong kita, okay, Sir King. Po, Ayun po, Sir King. Si Ma'am Divina po, para man inisa sa iyang mahal sa buhay, sabi niya, I love you. Wow. Si Sir Manuel Lucinario naman po, sabi niya, si Agum, pag titaraman ko ki I love you, dagit, ma-I love you ka, tapos may hagadong ka naman. May kapalit pala yung I love you. I love you. Sus Mariosep. May kapalit na I love you. Nagtataram lang kito to si Sir Manuel po, Ayan. So, ikaw na po kitang 10. 10 na po yun yung nagpadara po kay mga love notes po ngayon na hapon. Sir Nico, 10 po ang sa tuya pong iroroleta po. Mapatabang po kita kay Sir Nico, tamatibay ini po sa IT. Iga po siyang ginibong usapang pamilyang roleta. Yan. Maray na hapon man pala kay Veronica Taduran. Hi, Veron. Good afternoon da sa Indong Dua. Thank you for listening. Hi, Miss Veron. Good afternoon. Kumusta ka po dyan? Si Veron. So, ayan po. Pighanda na po ni Sir Nico sa iyang 11 po pala, Sir Nico. 11 naka-intra po sa satuya pong raffle mo niyan. Iga po si Sir Nico. Kung naghihiling po kamo sa app o sa YouTube o sa Facebook, mahiling po nito dyan ang ruleta. Ayan, para fair. Ayan na po. 11. So, go Sir Nico. Go. Good luck po. 11 ang po ang mahiwagang nag-intra. ruleta. Ayan, good luck. 11 na nagpadara kay mensahe. Number, mahiling po sa Facebook page. Number 2. Si Ate Karen Altabano po ang number 2. Si Principal. Ayan, congratulations po. Ate Karen, Principal of BU High School, BU Lab, High School Lab. O sige po. Naging guest na natin siya dito, di ba? Thank you, Sir Nico. Opo. Sarap po sa naging guest tapo digdi sa Usapang Pamilya. Yan, Congratulations, Ate Karen. I-send mo na po sa kuya sa messenger po sa imong cellphone number para mapadara mo po ang price para sa imo. Ayan. Salamat po sa mga nag-join po. As aga, igwa pa po kita hanggang Webes po. Igwa pa yan. Kaya, di man po kamo nang gana ngunyan baka sa aga or sa Webes. Pero ang pinaka-importante po dyan, nakapadara po kamo ki mensahe ngunyan na Valentine's Day sa indong mga mahal sa buhay. Yan, dahil po paglingawan sa aga naman. Magpadara po kamo sa aga Mag-compose hanggang hanggang Thursday, di ba, Bert? Opo. Pwede na sila mag-compose ngayon, Miss Pita, para sa aga ma-send na lang sinda po. Padara po kamo, dahil paglingawan. Ayan. Iyan po ang sa tuyang Valentine's promos. Love notes ngayon na Valentine's digdi po sa Usapang Pamilya. Salamat po sa mga nag-participate po sa tuya po ngayon na hapon. Buda again po sa mga taga 3rd District na siguro po sana tapos na po so so mga abong paglayo kung sa inyo kaabot. Oo. Diyan pagluwas sa Ilingunta naman kung ang latest situation kang sa tuyang Mayon Volcano. Ayan, pero for the past days baga, pero kasubanggi yata, grabe ito kasubanggi. Kaya lang pero may bagang covered kay mga ulap ta medyo maoran-oran po. May shear line pa kitang na-experience digdi sa. Ayan. So mag-iringat po kita, de po tabi paglingawan na pero po kita mag-ingat.
And again, pag-irumdum Berta, Shirley, grabe na naman ang, ining paros na inid, grabe naman ang pigdadarang basura dyan. Magluwas ka dyan sa boulevard. Dyan na naman ang mga ati na tatambak dahil kay yung paros na pasiring digdi sa tuya. Para din na po kita makadagdag sa problema na araw kayo na pigsasaparta digdi sa tuyang syudad, din na po kita magdagdag. Ang basura ta po, di po magparatarapo, kung igwa, nasa luwas ka, naginom kang tubig, nagamit kang plastic, itago na muna sa bago. Dahil nanguna po, pagtapo kung sain. Kung may nahilig kang magbasaruhan, duman po itapo. Ayan, good afternoon po, Father Dave. Sabi niya, more power to you both, Kuya Bert and Miss Pita. Thank you po, Father. Thank you, Father Dave. Ingat po, nagdadrive ka rin si Father. Oh. Ingat po. Ingat permi, Father. Salamat po sa prayers, Thank kaswapon. Okay na po si Bayaw. Successful yan. operation. Thank you so much, Father Dave. Praise God. Ayan, salamat sa Diyos po. Oo, hallelujah. Padagos lang po kitang permi magpangadji. Ayan sa mga, so i-ready po ang mask, i-ready ang mga payong, Panyo. kalo, Yan. jacket, malipot-lipot po, nag-uran-uran po ngunyan. Siguro po, payong. Ayan. So, Ayan. salamat po sa mga naghinanyog, salamat po sa mga nag-interest sa mga sa tuya pong paraffol ngayon na hapon, sa mga naghiling sa Facebook page ng DCGB News Online, sa YouTube channel, as in sa DCGB Live app. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay, ako po si Pita, kaibataman po sa Technical Department, si Sir June Napolis. As in si Sir Jerome Nico Martinez, ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, May panibagong pag-asa. Abangan daw po ang masunod na programa, Pinky and My Baby with VP Henry Maceda. salamat po. Salamat and mabuhay. God bless everyone. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.